Acts 2:47, praising God and having favor with all. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Na nangagpupuri sa Diyos at nangagtatamo ng paglingap ng buong bayan at tinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw yaong nangaliligtas. A hand clap of praise once again to the Lord. It is the Lord who adds to the church. Amen, amen, and amen. Bago po kayo upo, sabihin niyo sa inyong katabi, ang ating Diyos ay buhay. Praise the name of the Lord. Welcome to the house of the Lord today. And mga kapatid, ang aking pong dalang mensahe sa inyo ay mga ingredients how we can decipher and how we can understand the workings of the true church. Ano ba talaga yung ginagawa ng mga tunay na alagad ng Lord, yung tunay na church niya? At mga kapatid, sa araw na ito, may tanong po ako na how did the true church came about? Paano ba nagsimula talaga ang church ng ating Panginoon? Sabi po sa Ephesians 2:19 to 22, hallelujah, you are built on the foundation of the apostles and prophets with Christ Jesus himself as the chief cornerstone. Kung meron po mga kapatid, pundasyon tayong masusumpungan, walang iba kundi ating Panginoong Hesukristo ang siya pong tungtungang bato, chief cornerstone ng ating pananampalataya, ng ating church na buhay. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. And yet, how come there is so much disagreement among the believers themselves, whether they be apostolic or non-apostolic, Unitarian, Protestante, Katoliko, iba't iba pa. Huwag na natin bilangin yung mga Islam at yung Buddhist at yung iba pang mga Hindus na mga believers. Doon pa lang within the Christendom or yung Christian belief, hindi sila magkasundo. Sa practice, methodology, grammar, worship, and doctrine. At siguro yung mga nakaraang mga linggo, narinig nyo mga kapatid yung aking pong sinabi sa inyo na dahilan kung bakit hindi talaga magkakatugma-tugma. Kasi iba po yung measurement. Tapos yung papano po na ipasa yung mensahe from generation to generation, there are changes. Pero ngayon, ang aking pong isishare sa inyo, yung paksa po na kapaskuhan. Meron pong mga tao, ang sabi nila, bagamat sila'y nananampalataya sa Lord, wala raw pong Pasko. Hindi po sila naniniwala na may Pasko. Wala raw Christmas. Pagan raw po ang Christmas. Kaya kung tayo Christian church, dapat hindi raw tayo nagdiriwang ng Kapaskuhan. Now, tatlong bagay mga kapatid ang gusto ko pong i-share tungkol sa Kapaskuhan. Pagkaalam po na maraming tao, ang Pasko raw po ay hindi original na Christian belief. Ito po'y pagano na galing po sa mga hindi mananampalatayang paniniwala na kinuha ng mga mananampalatayang Kristiyano raw. Kaya pagan. Kalawa, hindi sila naniniwala na may Kapaskuhan dahil hindi naman raw pinanganak si Christ sa December 25. Tapos, sabi pa po nila, pagka ang church ay katulad ng sanlibutan na nagdiriwang ng Kapaskuhan, na pagano na nga, tayo raw po ay sumasabay sa Agos
ng sanlibutan at hindi na tayo tunay na mga mananampalataya ng ating Panginoon. Gusto ko po i-clarify, mga kapatid, na kung ang term na Christmas ay problematic, bakit di na lang natin palitan para maunawaan talaga natin what Christmas is all about. Christmas is no less than the birth of Christ. Christmas is the time when God manifests Himself into flesh. Na ang Diyos, na Diyos, Espiritu, naging tao sa katauhan ni Kristo. And He came in the form of a baby. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Sa makatuwid, hindi po myth o kathang-isip o kwentong bata na si Kristo po ay ipinanganak. Yan po ay fact. Ito po ay katotohanan. Kahit na po pag-aralan sa kasaysayan, wag na po natin isang tabi po muna natin ang Biblia, dahil marami po magsasabi you're speaking from a point of authority. Authoritative book yan. Kaya sinasabi mo, naniniwala ka kasi yan yung belief ng Christian. Pero tunghayan ninyo ang history. May ipinanganak ang pangalan Jesus Christ. Palakpak sa Panginoon. So hindi po kunwari, totoong-totoo ang pangyayaring si Kristo ipinanganak. Pangalawa, sumasang-ayon po tayo na hindi po talaga December 25 ang kapanganakan ng ating Panginoon. Ang sabi nga po ng akin pong mga sources na nabasa, na tila October ang nababagay na buwan para ipanganak ang ating Panginoon. Based from the condition where the shepherds were in the field, and it's night time, at nandun pa sila, mga kapatid, sa labas. Samantalang pagka ikaw ay sa parehong lugar, December ay masyado na pong malamig. Wala na pong tao ang masusumpungan sa labas ng taniman, etc. sa panahon ng taglamig. At dun po natapat ang December. So mga kapatid, sang-ayon po tayo na hindi po December 25. Pero babalik pa rin po tayo dun sa katotohanan na once upon a time, Jesus was born on this earth. Emmanuel, God with us. Ipinanganak po ang ating Panginoon. So, hindi na po kailangan tayo magtalo-talo. Kasi malinaw naman eh. Pero bakit tayo nagtiriwang ng Kapaskuhan? Kung sabi mo hindi ka naman pagano, Pastor. Sa totoo lang, mga kapatid, hindi naman tayo sumasamba sa araw kapag Linggo. Tama? Ang Sunday, mga kapatid, galing po yung salita na yan sa sun o worship of the sun. S-U-N, ha? Hindi S-O-N. So, kung tayo po, mga kapatid, nagdiriwang, katulad ngayon, nagsumasamba tayo sa Lord, ang sinasamba natin ang Panginoon kapag Linggo. Pero ang Sunday po na tinatawag, galing rin po yan sa pagan na mga salita. So, ibig ba sabihin, pagka ikay sumamba, kaalinsabay ng araw na yon, sinasamba mo yung simbolo ng araw na yon na walang iba kundi yung araw? Are you worshiping the nature in effect? Di ba hindi naman po? Even Monday, Tuesday, Thursday, meron po siyang pinanggalingan. So hindi po ibig sabihin tayo sumasamba kada Sunday or ibang araw. We are being pagan already. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. We're serving the true God. We're worshiping Him truthfully. So, sabi nga, tila ang kapanganakan ng Lord sa araw po ng Sukot, in the day of the Feast of Tabernacle,
na kung saan October po ito, kaalinsabay sa pag ng kapistahan ng mga balag, no? At hindi December 25. Now, the church is in the world but not of the world. Bagamat tayo, mga kapatid, nasa sanlibutan ito, hindi po tayo galing talaga sa sanlibutan, kundi tayo binago na ni Lord ng ating Panginoon. So, nais ko, mga kapatid, sabihin sa inyo, celebrate the birth of Christ unapologetically. Huwag po kayong papigil sa kung sino man na para pigilan kayo, magdiwang, magsaya. Sa araw ng kapanganakan ng ating Panginoon. Palakpak sa Panginoon. You are celebrating it biblically. Atin po itong pinagdiriwang, mga kapatid, na ayon po sa salita ng Diyos. Now, once in a blue moon, mga kapatid, once upon a time, ipinanganak ang ating Panginoon. Now, pwede mo naman, meron po akong nakausap, ang sabi niya, may regalo ka sa akin. Hindi ko tatanggapin ng December 25 yan. O di pastor, bibigay namin sa iyo ng 26. O sige, tatanggapin ko na. Tumatanggap rin siya. Huwag mo lang itapat ng 25. See? Meron akong kinausap, manggagawa po sa ating kumpanya dati. Siya po, mga kapatid, yung kanyang kinaanibang samahan, yung mga malalaki pong kapilya nila. Tinanong ko, di ba sa inyo walang Pasko? Opo. Paano itong bonus? Di wala na rin. Ay, hindi po. Tumatanggap pa rin po kami. O, hindi ibig sabihin, hindi tayo magkasundo sa yung word na Christmas, yung araw ng kapanakan ni Kristo. Hindi na tayo magkakasundo. Pwede tayo magkasundo lahat eh. Amen? Ano yun? Ipinanganak ang Panginoon. Ipinanganak ang Panginoon. Kasi kung hindi siya naging tao, wala tayong pag-asa. Kahit umawi tayo dito na talagang taos puso, talagang wala tayong pag-asa kasi wala tayong tagapagligtas. Pero salamat sa Lord. Salamat sa Lord. Espiritu! Diyos na hindi nakikita, mga kapatid. Nakita ng tao ang Diyos. Pastor, linawin mo yan. Sabi mo, hindi nakikita ngayon, nakita na. Nagpahayag bilang tao ang Diyos. See? So, dun po sa hindi naniniwala raw, pag binago mo yung word na Christmas at sinabi mong kapanganakan ni Kristo, ayun, may agreement na. Of course, bukod na lang dun sa mga hindi naniniwala kay Kristo, mga Hindus, Islam, etc. Partially, they believe in God, in Jesus, but not as the Almighty. So, may agreement po na ang Lord ipinanganak, at nung siya po ay pinanganak, not necessarily on the 25th, but probably October, pwede pa rin tayo tumapat yung ating tinatawag na pagdiriwang sa 25th. Yung iba nga, walang church sa 25th eh. Natapat po ang Linggo, 25th, itong taon. Meron po tayong service. I was looking over the records that we have. Mga kaibigan na natin, kakilala, tinitingnan ko yung ating tawag doon, survey form. Mga kapatiran natin sa loob. Mga inanyayahan na natin dati. And God is telling me, invite them on the 25th. Kung tayo magkakaroon dito ng kainan, siguro, ang pakainin natin sila na magiging panauhin natin. And let's enjoy. Let's celebrate. Because we celebrate unapologetically.
the birth of Christ. Hallelujah. Jesus-centered belief. Bandang huli, yun rin po ang kababagsakan eh. Lahat naman sang-ayon eh. Pagdating ng 25 or 26, 27, sabi nga, pinakamahaba raw na Christmas season dito sa Pilipinas. Di ba? Meron pa pong tatlong hari. Ano ba yan? Di ba? Meron pang Three Kings. San pa kayo nakarinig ng ganun? Ang haba ng Christmas dito. Tapos dito sa pinaka-basic na paniniwala o doktrina, doon pa tayo nagkakaroon ng pagtatalo-talo. E bandang huli, aaminin rin naman lahat na si Kristo talaga ay pinanganak. Tanggalin mo si Kristo, walang Christmas. Tanggalin mo ang Panginoon bilang tao, wala pong pag-asa. Kaya salamat sa Lord, hallelujah. Siya'y pumarito para sa atin lahat. Thank you, Lord. So Jesus is our cornerstone, pundasyon. Wala na pong talo pagtatalo ron. Huwag po kayo matakot kung may magsasabi sa inyo. Hindi, Pastor, kasi meron pa silang ginagamit na sitas ng Bible na parang pinapasok mo yung Diyos-Diyosan sa bahay pagka may Christmas tree ka, etc. Eh, yung naglagay ka ng Christmas tree na yan, iba ba sinasamba mo? Sinasamba mo na ba yung puno na kinabit mo sa bahay mo na pagkaganda-ganda? Ginasto sa mong pagkamahal-mahal? Kinuha mo sa ano? Sa tutuban? Di ba hindi mo naman sinasamba yung puno? Para sa'yo, yung puno na yan, nagsisimbolo ng puno na kung saan isang araw, mga kapatid, nung si Kristo pinanganak, naging bata, naging binata, at nagministeryo, ipinako sa krus. Yun yung Christmas tree ng tunay na Christian. Doon siya namatay para sa atin. Amen? Namatay, inilibing, nabuhay na namang muli. Eh, Pastor, hindi nyo ba alam yung mga masasamang tao nag-exchange gift in the book of Revelation? Exchange gift. Doon nakuha yan. Nagpalitan ng mga regalo. So, dapat tayo, Kristiyano, huwag natin gagawin yan. Yung sinasabi sa book of Revelation na nag-exchange gift nang namatay yung dalawang saksi na sinasabi ng Bible, iba po yun sa pagtanggap ng regalo at pagbigay. Wala pong kinalaman yung pagbibigay natin ng regalo sa panahon ng kapanganakan ni Lord. Wala pong connection yun. Kaya okay lang po mag-exchange gift. Kaya lang, palagi kong paalala, mga kapatid, pag nag-exchange gift, pag pinag-usapang halaga is 300, ang ibigay mo 500 ng halaga. Huwag yung talagang 300 yung pinaka-presyo, palalabasin mo 300, pero siguro 100 lang, baka 50 lang yun. Pero maglalagay ka ng yung tunay naman talaga. At kung pwede, lakihan mo yung ibibigay mo. Kasi ang Christian giving, agape. Agape. Pag nagbigay tayo, wala tayong hinihiling na kapalit. Exchange gift. O sige ba, tatanggapin ko na rin kasi exchange gift. Amen. Magbigay ka ng malaki, hindi ka lugi. Kasi magtutuwa, wow, 300 pinag-usapan, binigyan niya ako 301 yung halaga. Ang taas ng presyo, masaya. Wala, alam pa mapalakpak. Pwede po yan. Jesus-centered church is a living, active, and a relevant, happy church. Buhay ang church ng Panginoon. Hindi siya yung hindi po ganun. Tayo ang pinakamalaya na tao sa balat ng lupa kasi pinalaya na tayo ni Christ. Hindi na tayo bound sa mga tradisyon na mga kumbaga yung mga katitisuran pa sa totoo lang.
At tayo po mga kapatid, sabi nga, four ingredients of a true church found in Jerusalem Church. Ayan. Ano ang panukat nyo, Pastor? Bakit nyo sinasabi totoo ang inyong pananampalataya? Ang panukat namin, hindi yung panukat ng Bible, ano yun? Jerusalem Church, the true church, the original, the first church, yun yung ginagamit nating panukat. Hindi natin sinasabi, oh, kami church ni Christ kasi may pangalan ni Christ. Church of Christ kami. Hindi po ganun. Ang panukat natin, yung panukat ng Bible, ano yun? Jerusalem Church. Apat ang naging bunga nito. Number one, edification, pagpapalakas. Pangalawa, fellowship, cooperation. Pagtutulungan, pagkakaisa. Ikatatlo, celebration, pagdiriwang. At pang-apat, evangelization, soul winning o paghihikayat o pag-akay ng kaluluwa. Hallelujah! Praise the name of the Lord! What are some clear characteristics of the early church in Jerusalem? Yung po yung panukat natin eh. The early church, Jerusalem. Hindi si Billy Graham, hindi kung sinong iba-ibang mga preacher na kilala, Joel Austin, sino pa, si Creflo Dollar, punta ka sa Nigeria, ang dami pong mga pastores doon, mga kapatid, iba-ibang mga pangalan, mga mega churches, hindi po yun ang ating panukat. Hindi rin ang panukat natin credo, ang panukat natin mismo, yung unang church, Jerusalem Church, yung tinatag ng apostles at tinatag ng apostles dahil una itong tinatag ng kanilang Panginoon. Walang iba kundi ang cornerstone, Jesus Christ. The church received the word. Ayun. Diba, napag-aralan na natin to, the word of the Lord is truth. Ang salita ng Diyos ay katotohanan. Yan po ang pinagsaluhan ng unang church, Jerusalem. Found in Jerusalem. The church received the word. Kaya ang naging resulta nito, edification. Huwag po kayong magkakamali na ang edification personal lang palagi. Sure. How can you bless others if you are not yet blessed? How can you save others if you yourself is not yet saved? Kailangan ma-save ka muna bago ka makaligtas ng iyong kapwa. Pero hindi po nananatili na pagliniktas mo na, naligtas ka na ni Lord at iyong sarili ligtas na, puro palakas ka lang ng palakas. Palakas ka palalo ng palakas ng iyo lamang sarili. Kailangan po, mga kapatid, instrumento tayo ng kalakasan ng iba. Dahil pinalakas ka na ng Lord. Instrumento ka ng kalakasan ng kapwa mo. Dahil pinalakas ka na niya. Acts 2:42, mga kapatid, they devoted themselves to the apostles' doctrine. It shows that a growing church is a learning church. Ang lumalagong sambahan, mga kapatid, ito'y natututo, nag-aaral, nagsasaliksik na samahan. At pagka sila'y learning church, ito'y nagiging living church. Buhay yung church na yan. Buhay. Sabihin mo sa iyong katabi, buhay. In fact, the church that ceases to learn, it ceases to live. Pagka hindi na po natututo sa salita ng Diyos, ang church, hindi na po ito nabubuhay ng matagal. At mga kapatid, the 3,000 baby Christians who were added by the Lord to the church were sold out to the study and to the learning of the word of the Lord. Sold out po yung bawat mananampalatayang yaon. Kaya nung sila'y lumalago, they were learning at the same time. The key, mga kapatid, however,
is for a learning church to be a living church. Kailangan hindi lang tayo learning or learner, kung hindi, we are what? Living. Atin pong nagagawa yung atin pong naririnig at nakukuha sa salita ng Diyos. God's word must not only be hidden in our hearts, but also practiced in our lives. James, not James King, apostle or ano, the disciple James says, in the book of James, it says, it is this way, mga kapatid, do not merely listen to the word and so deceive yourself. Tayo mga kapatid, nakakakinig ng salita ng Diyos. Pag ito po'y hindi natin isasagawa, atin pong tila nadadaya rin talaga ang ating sarili. Dahil kailangan po may epekto yung ating pakikinig. Kailangan meron tayo pong paggawa. Ang sabi nga, pagka tayo raw po'y nakarinig ng salita ng Diyos, hindi po natin ginawa, ay para tayong tumingin sa salamin. Ang salamin po, simbolo ng salita ng Diyos. Tumingin ka sa salamin, at pagkatapos mong umalis doon sa harap ng salamin, nakakalimutan mo ang anyo mo. Anong klaseng buhay meron ngayon, mga kapatid? Matapos kang humarap sa salamin, pagkatapos mong umalis doon sa harap ng salamin, nakalimutan mo ang iyong anyo o ang iyong mukha. Ganon katindi ang epekto ng makarinig ka ng salita ng Diyos at hindi mo ito i-a-apply at isasagawa. Palakpahan po natin ang ating Panginoon. But the man who looked intently into the perfect law. But the man who looked intently into the perfect law, not forgetting what he heard, but doing it, hindi niya kinalimutan, ginawa niya pa, ito po ang mangyayari sa kanya, will be blessed. Will be blessed. Will be blessed. Woo! Hallelujah! Number two, mga kapatid, pagkatapos nila mag-aral, sila po'y buhay, sila'y aktibo. They related winsomely to the community. Cooperation because of fellowship. Dahil magkakapatid po sila lahat, hindi naging mahirap sa kanila magtulungan, mag-alalayan, at magkaisa. Nagtutulungan sila. Sabi mo sa iyong katabi, magtulungan tayo. Sana hindi lang po yung bibig yung tutulong. Sana pati lahat, di ba? Kasi pwede naman bibig lang eh. The church related winsomely because of fellowship. Fellowship is so important to the church overall function that it stands as one of the foundational activity in the book of Acts 2:42. And they devoted themselves to the apostles' doctrine and to fellowship, breaking of bread, and prayers. Note the word fellowship. Sabihin niyo, fellowship. Nagtitipon yung mga mananampalataya. They edify one another. Again, not edify only yourself, ha? That train has already left the station. Alam na natin, kailangan mo palakasin ang iyong sarili, pero yung ikaw lang ang nagpapalakas sa Panginoon, sa pananampalataya mo sa Lord, that's not the intention. Because as a church, you have to be an instrument for the growth of another, not just yourself. Sabi po rito mga kapatid, interestingly, yung salitang fellowship, sumulpot na lang pagkatapos mapuspos ng Lord ang kanyang church. Hanapin nyo. Meron kayong word na fellowship bago pinuspos ng Panginoon ang kanyang church ng kanyang spirit? Meron ba? Wala kayong masisumpungan ganun. After mapuspos ng banal na espiritu ang iglesia, ang church, yung mga mananampalataya ng ating Panginoon, dun pa lang lumabas ang salitang fellowship.
na kung saan pag sinabing fellowship, may cooperation. May tulungan. Brad, hindi ko magagawa ito. Sige, ako muna. Ah, ganyan. Hindi ko kaya itong ano, kasi itong kakargahin natin, walang gulong. Nakita ng ganun. Ahamba lang dyan sa may daanan natin na walang gulong. Okay, kailangan tayo magtulungan. Tapos, kung merong mga, may taong may wisdom, ganitong sasabihin. Ah, wala bang gulong yan? Sige, papadeliver ako dyan ng gulong. Kabitan niyang gulong para kung saan siya dalhin, hindi na mabigat. May solusyon eh. Basta nagtutulungan. Basta may cooperation. Kaya! So why is fellowship important? Because God's invisible reflection is revealed through the visible presence. Ayun. The invisible God is reflected to the world visibly by the fellowship. Hindi po lang ingay yung ginagawa natin dito. Ingay-ingay naman yan. Hindi naman ako makapanood ng TV. Magpupuri na naman yung mga yan. Pero on the other side of the brain that speaks, it seems to me negatively, iniisip rin ng same person na yon, hindi nga ako makapanood ng TV, pero ang sarap ng pakiramdam. Parang gusto ko na rin sumama doon sa pag-awit doon, kaya lang medyo hindi nila ako inaimbitahan eh. Parang yun yata pumupunta sa church na yan, puro may kotse eh. O puro mga mayayaman. Eh alam naman yun, hindi naman tayo ganun, di ba? Mga tahimik na. Hindi mo masabi, ako ba mayaman? Ako ba? Hindi. Ako ba payaman pa lang? Ako ba? Lahat dito, welcome. Church ito ng Lord. Gusto mo sumamba, pumunta ka rito. Welcome po lahat. Siyempre, gusto natin yung paligid natin malinis. Kaya, di ba? Nagwawalis tayo dyan at meron tayong pinagbabawalan pumasok dyan basta-basta. Di ba? Kasi gusto natin, church, malinis. Gusto natin yung damo natin pagka medyo umahaba na, tatabasa na agad para talagang well-maintained. Para yung makita ba ng tao, yan ang church. Kaysa yung sasabihin nila, ano, pastor, paparada ko yung sasakyan ko, ha? Pero ako nang bahala dyan sa talahib ninyo. Naging dahilan pa yung talahib natin para yung kapalit nun magamit po yung facilities ng church. Samantalang tayo dapat gumagawa niyan, di ba? Kaya naman, cooperation lang. Meron tayong biniling ano eh. Ang pangalan pa nung ating cutter, Honda. Mga kapatid, pareho nung kotse ni ano, Joshua. Honda pangalan. Ewan ko lang kung made in Japan yun. Baka made in China ng Honda. Pero, kesa naman, di ba, magmamano-mano. Dapat nag-uunahan na dito yung mga gentlemen natin. Pastor, sige, sagot ko na yan. Tahimik na naman. Kaya. Sabi mo sa iyong katabi, kaya. Yun lang yan, damo lang yan eh. Ano pa yung dapat natin gawin? Mas mabibigat na gawain. Oh, meron tayong kapatid na sa ospital. We have to pray hard na pagalingin siya ng Panginoon. Nasa East Hospital. Yung isa, salamat sa Lord. Balita namin, nakalabas na po. Salamat sa prayers. Namatay yung asawa, hindi na po siya nakasama sa paglibing ng asawa niya kasi nasa karatay siya sa ano, ICU. Kita nyo yan? Ngayon pa lang nakalabas. Eh, yung anak na nagbantay, doon sa nanay na bago po namatay, nandun rin po kami. Nako, hindi na po, doon sa kapag kanyang pagkaupong ganun, eh aalis pa man din, dapat dilipad ng 28 patungo Australia. Chef po siya, chef. Hindi na, nakapunta sa Australia, hindi na tuloy. Napunta rin sa ospital. Akala ko kaya pala merong doon sa funeraria, meron po silang, ang tawag doon? Yung upuan ng may sakit, ang tawag doon? Wheelchair. Kala ko kasi kulang lang yung upuan. Yung pala talagang hindi na po makalakad. Yung pala, kailangan na po isugod sa ospital. Salamat sa Lord, nakalabas na rin po.
Buhay ang Diyos. Nakikinig siya sa pananalangin ng kanyang mga mananampalataya. Praise the name of the Lord. We serve a living God. So, must the church be a living church? It is important, mga kapatid, we reveal the invisible beauty of the Lord through the visible presence of loving fellowship. Makita sana sa atin na tayo dito nagmamahalan. Kung paano natin minamahal ang Lord sa ating pagsamba, at alam na po yan ang ating kapitbahay. Ang kailangan na lang ay sabihin natin sa kanila, mga kapitbahay, mga kababayan, hindi lang po kami ang inatasan ng Lord sumamba sa Kanya. Kasama rin po kayo na nariyan sa tabi-tabi. Bukas po ang pintuan ng church na to. Pinaganda. Talagang pinaayos sa maigi. Hindi lang para sa atin mga narito na, kundi doon pa sa mga darating at idaragdag pa ng ating Diyos na buhay sa dapat maligtas. Ikatatlo, the church rejoice through worship. Ayan. Bakit tayo masaya? Because of hope. Meron tayong pag-asa. Ano sabi ni Presidente BBM? Konting tiis na lang. Apa? Kung magsalita, akala mo kinabukasan, ano? Nakakatuwa rin naman, meron tayong ganyang Pangulo, positive. Pero mas masaya ako, meron tayong Diyos na nagbibigay sa atin ng tunay na pag-asa. Hindi political hope, hindi. Kundi totoong pag-asa. Imagine, mga kapatid, wala pa ang lahat nasa isip ng Lord. The lamb slain at the foundation of the earth. Naintindihan nyo yun? May isang tupa na ihahandog, hindi pa nagsimula ang mundo. Wala pa tayo rito sa balat ng lupa. Hindi ka pa pinanganganak sa Valenzuela. Yung nanay mo, hindi pa nakikita yung nagiging asawa niya at magiging tatay mo. Wala pa tayo lahat dito. Puro talahib pa lang ito. Wala pa itong ganitong gusali. Wala pa nga itong mahabang parang na to. Wala pa eh. Nasa isip na po ng Diyos. Meron pong tupa na ihahandog in during the foundation of the earth. Wala pa nga yung earth eh. Naroon na. Ang napakagandang layunin ng Lord na iligtas lahat ng magkakaroon ng takot sa Kanya. Bigyan tayo ng pag-asa ang Diyos dakila. Kaya tayo masaya. Paano ako sasaya, Pastor? Tingnan mo yung ninong ko. Bakit? Lumipat na naman, hindi ko na naman mas makita. Ah, ganun ba? Yung isang ninong ko naman, yung ano, meron siyang parang puzzle. Pag masagot mo yung sagot, yon 20. Pahirap ng pahirap, 50, 1,000. Yung 1,000, alam ko, Pastor, imposibleng sagutin kasi hindi niya ibibigay yung 1,000. Kaya mahirap talaga yung tanong. Bakit ba yung kasayahan ba natin doon lang sa pera? Kita mo nga, ang dami pong magpapatiwakal na may pera. Kataka-taka. Pero tingnan nyo yung mga mukha nyo rito, mga kapatid. Hindi ko naman masabing wala kayong pera. Pero hindi sindami ng pera nila. Sila nagpapatiwakal. Kayo, kita nyo, masaya. Masaya kayo. Hindi dahil wala tayong ano, kundi, di ba, nagsusumikap nga tayo lahat eh. Masaya tayo dahil may pag-asa tayo sa Lord. May pag-asa tayo sa Kanya. Yung mga awit niya, oh, Holy Night, Silent Night, yung mga Little Child, ano? Little Child, ano?
O little town of Bethlehem. Mga lumang awit na yan. Pero hanggang ngayon, inaawit pa rin. Kasi yung mga awit na yan, pinanggalingan niya, cornerstone, punong bato, pundasyon ng church. Wala pong church kung wala pong Kristo. Kung hindi pinanganak si Kristo, wala tayong church. Wala ito lahat. Wala tayo dito. Hindi tayo ligtas. Pero salamat. At may ipinanganak na Hesukristo. Huwag lang natin gamitin yung Christmas. Gamitin na lang natin yung kapanganakan ni Kristo. Ayun, lahat. Payag kami dyan. Love. Napakaganda yung salitang love, no? Yung masabi, I love you. Yun ang sinabi ng Diyos sa atin nung siya naging tao. Mundo, mahal ko kayo. Hindi ko mahal ang kasalanan. Mahal ko yung tao na makasalanan. Gusto ko sila iligtas. Nasusuka ako sa mga kasuklam-suklam na ginagawa ninyo. Pero kayo mismo na tao, gusto ko kayo iligtas. Sa sobra kong gustong gawin yan, ako mismong Diyos naging tulad nyo. Can you imagine that? Pwede naman tayo ligtas ng Diyos na siya'y nananatiling Diyos, hindi siya maging tao. Pwede naman eh. Pero talagang sinadya ni Lord. Pati yung mga demonyo na ano niya, hindi malaman ng demonyo, ito, sino ba itong Kristo na to? Tao lang ba to? O ano ba to? Hindi nila alam, si Kristo yun yung Diyos na naging tao. Hindi nila ginalaw muna. Pero kung talagang alam na nila agad yon, hindi pa umabot sa pagpapako sa krus, pinatay na nila agad si Kristo. Kasi they don't want the people to be saved. They want the hope to be snapped out. Hopeless. Yan ang gawin natin sa mundo. Walang kaligtasan. Papatayin nila yung tagapagligtas. E akala nila si Kristo tao lang. Wala yan, okay lang yan. Di nila alam, bakit itong si Kristo namatay, nilibing, nabuhay na namumuli, tapos siya pa sarili, nagbuhay sa kanyang sarili. Tao pa kaya yun? John 2, di ba sabi niya, destroy this temple in 3 days, I will raise it up. Sino bumuhay sa kanya? Kay Kristo. Alam natin, ang Diyos bumuhay kay Kristo. Pero sinabi in the book of John, Jesus raise himself from the dead. Woo! Hallelujah! Praise God! Rejoice! Pastor, paano tayo magre-rejoice? Sabi mo, December 25, magdadala kami ng potluck, tapos papakain mo lang sa iba. Rejoice! I-share mo blessing mo! Pag pumasok sa church yung mga kasama natin yan, ang kaligtasan ng Diyos ay mapupunta rin sa kanila. Kaya yung pinakain natin sa kanila, kulang pa yun. Baka sabihin naman nila, sa susunod naman po, kami naman po ah. Kasi bilinis mo sila eh. Nag-share ka lang naman ng blessing mo. At sabi, pagka tayo nagbe-bless at nagsishare ng blessing, it is more what? Blessed to share than to receive. Wala. Celebration! Yung iba mga kapatid, sa panahon natin ngayon, gusto kasiyahan lang. Gusto nila sa mga fellowship, puro tawanan, puro... Wala naman dahilan para magsaya. Kailangan merong dahilan. At yung dahilan dito, kaligtasan. It should not be a surprise that the Jerusalem Church was a joyful, praising church. Masaya ang mga tao rito. Acts 2.46 show, people of the church, glad hearts. Meron silang pusong masasaya na naglilingkod sa Lord. Their joyfulness was further recognized through their open praise to the Lord.
And the desire of the Jerusalem church was to exalt the Lord, which resulted to unspeakable joy. Ah, sino po pag napuspos ng banal na spirito rito, malulungkot? Kabaligtaran. Pagka ikaw napuspos ng banal na spirito, ikaw ay punong-puno ng kapangyarihan at unspeakable joy. Full of power. Masaya. Hallelujah. Although the unchurched cannot truly worship, aminin natin yung ating mga kapitbahay, mga kaibigan, hindi talaga sila maalam pa masyado sa pagsamba, pero they understand. They recognize the joy that you have. At yung joy na meron kayo, gusto rin nila. Gusto rin nila ito. That's why it's not hard for us to invite our loved ones. Invite our classmates, our friends. Kasi yung joy natin, gusto rin natin ipamahagi sa iba. Subukan mo dito sa church namin. Subukan mo lang. Tapos napuspos. Oh, masayang masaya. Ay, saya pala rito. Hindi dahil pinatawa ng pastor o nakatatawa yung nakikita nila sa paligid, kundi masaya sila sa presensya ng Diyos na kanilang natanggap. Celebration. The original worship service was so dynamic that in verse 37, it says that people heard this and they were cut in their heart. Sa sobrang ganda ng serbisyo, mga kapatid, yung mga dumaluron, nakiusyoso, yung mensahe tumalab sa kanilang damdamin para itong kutsilyo na bumukas, mga kapatid, sa kanilang mga dibdib. Naramdaman nila yung tindi ng mensahe. Kaya ang tanong ng mga nakikinig, men and brethren, what shall we do? See? Sila na nagtatanong, ano pa po gagawin namin para matanggap namin itong kaloob? Itong kaligtasan na to. And last, the church reached out to the world. Now, sa atin po, ang world natin dito, mahabang parang Cedar, yung malapit po, mga tahanan ng inyong mga kamag-anakan, yung po ang ating world. Pero yung literal na world, ayun, Oman, Germany, Ukraine, sige, dagdagan nyo pa, Japan, ano pa, China, ano pa, tulungan nyo ako. Indonesia, Malaysia, ayan, tumatawa si Sister Jai, kasi nakapunta na po yan sa lahat ng bansa, and then tinig niya lang pala, kasi ano po yan, sa airport po nagtatrabaho yan. Gusto nyo po pumunta sa Amerika, hindi po siya yung kakausapin ninyo, si Lord. Ihingi kayo ng tulong sa Lord. Lord, papuntahin mo ako sa Amerika. Amen. Wala. Alakpakan muna natin na Lord. Evangelization! The world should be evangelized. Kahapon po nasa kasalan po kami. Kasalan ng dalawang bansa. Pilipinas at Nepal. Kaganda po nung Nepali, kala nyo po Pilipina rin. O, ang ganda, no? Okay ba yung salita ko? Ang ganda nung Nepali, kamukha ng Pilipina. O, ganun kaganda yung mga Pilipina. Ha, almost 99% maganda talaga. Bakit 99%? Gawin mo ng 100%, Pastor. Magbigay tayo ng konting konting ang tawag doon, allowance. Wala, hindi po mapalakpak. Ano ba yan? Church, we need to evangelize. So, paano ka pupunta mag-evangelize ka sa Timbuktu kung dito pa lang sa Pilipinas hindi ka makadala ng kaluluwa? Dito pa lang makita na. The final characteristic of Jerusalem Church was evangelism. In fact, mga kapatid, effective relational driven. Ayan. Kailangan makakilala natin, mga malapit sa atin, ang tawag po ng ating evangelism, need-based.
yung kailangan talaga nila. Mahanap natin yung need nila. Pero, mabalik tayo sa sinabi ng Lord, it is the Lord who add to the church souls that should be saved. So ano itong sinasabing dapat kumilos ka rin? Meron tayong participation. Meron tayong cooperation. Notice in verse 47 that the Lord added to the number of daily those who were being saved. The true evangelism flow from the life of a healthy church. Ayun. Nawa, ang ating church ay isang malusog na church, matibay na simbahan. This Jerusalem church offers a substantial insight into what comprises a healthy, dynamic, growing, healthy church. Binakita na sa atin ang Biblia na kung paano ito gawin, dahil kailangan yung ating pangalan na church worthy of its name. Malaman talaga ng tao sa labas at tao sa loob na yung church natin, tunay pong church. It is a living church. It is a church that is relevant, whose cornerstone is Jesus Christ. Proper devotion, prayer, mga kapatid, commitment to the foundational characteristic of the church, coupled with continued submission to the leadership and empowering of the Holy Spirit. Oh, praise the Lord. Holy Spirit infilling is very important. The living church is a Holy Spirit filled church. Puspos siya ng banal na Espiritu. Sa makatuwid, the result of it is producing a powerful and saving impact on the unchurched. Church, what is Christmas all about? Or what is the birthday of Christ all about? It's all about soul winning. There are a lot of people celebrating Christmas without Christ. I see a lot of yung restaurant na pinupuntahan namin, simple lang po yun, booked. Pero sabi nung ano, pwede po kayo pumunta, lunch. Pero yung evening, punong-puno, puro party, puro pagdiriwang. Sana mga kapatid, etong season na ito, may madala tayong kaluluwa. Sa panahon ng kapanganakan ng Panginoon, sa simbolo ng kapanganakan ng Lord. Kasi nga, hindi naman natin sinabi, December 25, yun talaga birthday ng Lord. Pero talagang kailangan pa rin tayong magdiwang. Kahit once a year. Tama? Kailan? Pwede na December 25. Holiday po yun eh. Natapat dun eh. Pwede. Palakpak sa Panginoon. Edification, cooperation, celebration, evangelization. Can we bring a visitor in these coming weeks? Bring a visitor. Huwag tayong mangako sa kanila kasi may kainan. Hindi ganun ang tamang pag-anyaya. Punta kayo kasi may raffle. Punta kayo kasi ganito, marami kaming mga gwapo ron, magaganda. Saka bago yung church doon. These are the wrong reasons. They will come because of the reasons that you gave them. They want to win a, ano ba raffle dyan? Ayun, map. Nanalo ka ng map. Di pag nalaman niyang ganun, di mabilis pa sa alas 4, aalis na po yan, di niya tatapusin ang service. Pero kung sasabihin natin talagang dahilan, eh bakit mo ko inaanyayahan sa church? Eh sabihin mo yung totoo. Dahil kay Christ. Matutulungan ka ni Christ, maliligtas ka ni Christ, hindi lang ikaw, pati pamilya mo. Sumama ka!
May ba sasabi, may basketball doon. Merong ganito ganun doon. Ano ba yan? Ultra ba yan? Hindi naman ultra itong church natin eh. Narito ang Panginoon. This is the sign of hope. Dalhin natin lahat sila rito. Kasi hindi naman tayo nasusunod dito eh. Yung amo natin, siya, si Lord. Kaya pagka yung pastor sinasabi, oh, ano, pagbutihan mo naman yung ginagawa mo, Brad. Kasi ministry na yung pinag-uusapan. Gusto mong kumanta. Gusto natin yung talagang handang-handa ka talaga, praktisado ka, saka yung boses mo hindi naghihiwalay, talagang nasa tono. Eh, tatanggapin ka. Pero kailangan yung puso mo ready. Amen. Hindi lang basta-basta. Hindi, gusto kumawit eh. Eh, pipiliin ka rin. Anuhin ka pa rin. Dadaan ka sa proseso. At ganun din sa ibang ministry. Kaya hindi siya bigla, ay katagal-tagal naman. Eh, hindi po. Basta-basta tayo pwede makapaglagay ng tao na hindi naman po nararapat dun sa posisyon. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. It takes time. God gave us the right people. Magbigay tayo ng regalo. Gospel. Yan ang pinakamatinding regalo eh. Merong tao lalapit sa inyo, sasabihin, Kuya, dahil sa iyo, nabago buhay ko. Hindi ba lalakas yung ano mo? Kung medyo pagod ka na, Elder Jerry, no, makarinig ka ng ganon. Kuya Jerry, dahil sa iyo, nakilala ko, Lord. Kahit na wala ka na, siguro wala ka ng power sa power bank mo, siguro isang bar na lang, siguro nagdagan ng 10, boom, lumakas. Na-encourage ka kasi, ha? Naging kasangkapan ako, naging instrumento ba ako? Kaya ka nabago, kaya ka naligtas. Yun ang the best feeling na pwede mong maramdaman. Kasi napakabilis ganito eh. Nasaktan ako sa sinabi mo. Yung kadalasan naririnig natin eh. O ano nasabi ko, Brad? Kasi yung ginamit mong salita, hindi na yung ginagamit sa panahon natin. Subukan mo, ibigay mo sa kanya gospel. Wala masasabi yan. Kasi yun ang need niya. He does not need condemnation. Hindi mo kailangan i-condemn yung tao.